So sa end naman po namin, hindi po talaga namin alam kung sino ang nag-cancel ng flight. Then, sinabihan kami ng manager na wala daw yung pangalan ko kasi kinancel daw and ni-refund. Ngayon, madam, dala na namin yung pera, babayaran ka na po namin. Kasi nung nag-ano na ako, Isang senior citizen na galing sa Los Angeles, California ang nagagalaiting idinulog ang kanyang problema sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Ang kanya raw kasing travel agency na pinagbilhan ng tiket pabalik ng Pilipinas, niloko raw siya umano. sabi ng ano doon ay wala daw Nung yung in charge. pangalan ko, nung in charge. So wala daw yung pangalan ko. O, hindi included doon. Sinabihan kami ng manager na wala daw yung pangalan ko kasi kinancel daw and ni-refund ng travel ng agency. travel agency. So, Agad raw siyang nakipag-ugnayan sa 7 Diamond Travel and Tours pero hindi na raw niya ito mahagilap. Bumili na lang ako ng bagong ticket kasi yun ang schedule ko pa uwi. Pauwi. Baka mag-lapse ang stay ko doon Oo, sa Dodi, may problema pa. mag-overstaying ako. So magkano na yung Oo. gastos nyo nung ticket na... Nung ticket na binili kong bago is $932.90 US dollars. US dollar. Oo. Tapos, ayun ba, hindi namin alam yun. Ay sabi ko, dapat alamin nyo kasi tumatawag ako sa iyo 3 days before ng flight ko. Hindi kayo makontak. So nung travel malaman po nila, Ma'am agency. Eva, yung nangyari sa'yo, anong sabi? Babayaran ka ba nila? Magbabayad ba sila sa'yo? Mag-aabono ba sila sa'yo? Anong sabi? Sabi niya, babayaran niya, wala namang problema, magbabayad. Sabi niya nga, sa November, babayad na ako. Sabi niya, tapos nag-December Last na, wala November. naman. Oo. O December, sabi niya naman, magbabayad. Wala namang nangyayari. Dahil dito ay agad naming inilapit sa tanggapan ng Department of Trade and Industry ang kanyang problema. Kailangan natin proteksyonan yung mga consumers natin. Yung kung allegation ni Madam against yung hindi tumupad sa usap, Yes, opo. Oo, kasi... may rights naman po si Ma'am Eva. Harapin po natin siya, si Ma'am Eva, then yung respondent natin sa kung inireklamo niya na 7 Diamonds. So makakaroon po tayo ng mediation. Yung mediation, Sir Joshua, Opo. isa po yun na alternative natin na pagkasunduin sila kung ano Opo. pwedeng gawin. Opo. Tinawagan na rin natin ang Philippine National Police. Ayon sa PNP, Agency. Naniwala ka sa binayaran mo na round trip ticket pero isa lang yung nagamit mo, yung papunta, yung pabalik hindi. Kung mag-apply natin, yung mga legal documents na kailangan po para po mahabla po, makapagplanta po tayo ng kaso, then may recommend natin po sa prosecutor. Huwag kayong mag-alala, Ma'am Eva. Aalalayan kayo at sasamahan kayo ng team na ito hanggang sa mabawi po ninyo yung pera nyo. pilit din naming kinukuha ang panig ng inirereklamong travel agency. Subalit, hindi siya sumasagot sa aming mga tawag. Ika-10 ng Pebrero, isang mediation ang itinakda ng Barangay Cruzada, Legazpi City para kay Nanay Eva at 7 Diamond Travel and Tours. Sinamahan na rin ng team tabang ora mismo ni Congressman Saldico si Nanay Eva sa kanilang magiging paghaharap. Agad naman kami pinaunlakan ni Kapitan. Hindi man uso ang kwarto sa kamot. Ilang sandali pa ay dumating ang representative ng inirereklamong travel agency. Ano, sisi ka po, madam? Ay, akin po ako Jacqueline. Ay, di, so, Hindi no. po. Si Sam Piglater. Office hours po, kaya sir. Magaling mo, madam, magaling po. Amenable itong sinasabi din ito. Pero madam, nagulay po kami. Agad naman na magitan si Kapitan Edsel Yaguno sa nagrereklamo at Madam, inirereklamo. gusto mo pala masabutan ito. Kanyata, pigkan. Binigyan din sila ni Kapitan ng pagkakataon na ipaliwanag ang kanilang mga panig. So, ano po yung explanation nyo, ma'am? Bakit po nangyari? Ay, yung na-cancel po. Yung ticketing office namin, matagal na siya. 2012, 2011. Matagal na kami nagra-run, 7 Diamond Travel and Tours po. Tapos, sabi nga po ni Madam, na-refer ka po sa amin? Na-refer ka po? Opo, na-refer ka po kay Mama, na si Mama po, siya po yung owner. Kasi ganito yan, pag nagbo-book ka po ng international flight, automatic po yan, book po yan, book, round trip po yan na book. Wala po yan ay one way to ticket to the moon. Wala pong ganyan kasi ang chance mo yan, ma-denied ka. Pwede kang hindi palabasin kasi one way ka lang. Yung sa kanya po, ma'am, binook talaga namin yun. Book po talaga yun. As in, confirm. May PNR, may ano kung ano yung mga details, nandun po lahat.
Tapos, yun nga ma'am, nag-call, ay parang nagsabi ka po na, nasa California ka na po, napauwi ka na, wala po yung pangalan mo sa mga flight. Opo, sa mga flight. Opo, sa mga opo, yung sa passengers mismo. So sa end naman po namin, hindi po talaga namin alam kung sino ang nag-cancel ng flight. Kasi obvious naman, bakit namin yun ika-cancel? Kasi, di ba, kami lang naman yung babalikan nun. Ano po yung proof? Ngayon, madam, dala na namin yung pera, babayaran ka na po namin. Matapos ang kanilang pag-uusap ay nagdesisyon na ang 7 Diamond Travel and Tours na ibalik na lang kay Nanay Eva ang kanyang ibinayad. At least nagkapasalamat ako sa nangyari ngayon at hindi na nag-hearing pa sa susunod. Dito pa lang sa akin, nasettle ko na yung problema na naibayad na kay nanay. Chika yung hinihingi niyang pera doon sa travel agency. Masaya na siya na nakuha na yung pera. Nakita ko nga kanina, halos kasabay pa ko sa pagbilang na dollar pala yun. Pag pera talagang mahirap talaga pag settle ng ganyan, malaki pang amount. Bikulong ko na lang, magdalugdog pa sana, nasettle din ang problema. Dahil pa nagdadalugdog, may tagpig-tao na silang ayuda. Sabi ko, malaking pasalamat talaga sa Ako Bicol, sa programang ito. Labis-labis naman ang pasasalamat ni Nanay Eva dahil sa wakas ay natuldukan na ang kanyang problema. Sabi ko, talagang tama yung desisyon kong pumunta ako sa Ako Bicol, tabang ora mismo. Hindi nagtagal. Ora mismo, nakuha ko kaagad. Laking pasasalamat ko, nakuha ko na ito, na talaga tunay pala na talagang seryoso ang Ako Bicol, tabang ora mismo, sa mga pagtulong nila sa mga taong naaapi.